Mula sa kabisera ng Inglaterra, sa puso ng Britanya, London, UK. London, UK. Ito ang Channel Philippines Network, Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Sumasayang papawid 24 oras. 24 oras. Buong linggo. Sa www.pinoyradiouk.com. Ang mga pinakapaborito mga awitin, mga pinakaabangang programa, at mga sariwang balita at impormasyon mula at para sa mga kababayang Pilipino sa UK at sa buong mundo. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Okay, happy Tuesday ho sa inyong lahat. Welcome mo sa ating program. Ito po ang Legal Advice Corner. Ako po si SONNY Laragan on a Tuesday evening, a regular program doon ho sa ating mga kababayan dito sa apat na sulok ho ng United Kingdom, England, Wales, Scotland, and Northern Ireland. Magandang gabi ho sa inyong lahat. Ako po si SONNY Laragan, gaya ng nasabi ko, at sa ating mga kababayan dito ho sa apat na sulok ng United Kingdom, magandang gabi ho. At syempre, tuloy kayo kabayan, sa mang bahagi ho kayo ng mundo naroroon, kayo may nasa mainland Europe, no? Good evening din ho dahil gabi na rin ho sa inyo. Ayan. At siyempre sa mga kababayan natin sa Amerika, sa Canada, Middle East, sa Australia, sa Pilipinas, at mga karatig na mga bansa diyan sa ASEAN, no? Association of Southeast Asian Nations, yung mga Southeast Asian Nations. So, kung meron hong nasa Africa, welcome din. Naalala ko nung araw, meron kaming mga listeners or diyan sa Nigeria, sa Ghana, no? Working in merong listener na nagtatrabaho sa isang furniture manufacturing, yung gumagawa ng furnitures diyan sa may Nigeria. Hindi ko alam kung sa Ghana or Mozambique or kung anong bansa yon. Meron tayong mga kababayan na nagwo-work sa UN, no? Na Pinoy. Kaya kung kayo nasa Africa, welcome ho. Okay, hindi ho ako ang star of the show. Ito ho ay Legal Advice Corner. Hindi ho ako abogado, no? Hindi ho ako solicitor. Kung tawagin dito sa sa United Kingdom, yung mga abogado, solicitor, no? Hindi ho ako. Pero ito ho, pakikilala ko ang managing partner po, pinakabata sigurong managing partner sa buong United Kingdom at Pinay pa, Pilipino. No, siya ho ang managing partner ng Deo Valente Solicitors na nakabase sa Bedfordshire, no? Mga kaibigan, ang brains and beauty natin. Ito po, abogada, talagang batang-bata. Walang iba kundi si Attorney DANNA QUINTO. Attorney, happy Tuesday. Happy Tuesday, Mr. Laragan. Ako, nakakataba naman ng puso yan. Hindi. Ikaw din ang star of the show. At ikaw din ang batang-batang pillar of the community at ang aming legendary, ika nga ni Edgar Duay, legendary Laragan. So, magandang gabi. Welcome back. Happy Tuesday. Happy Dagdag Kaalaman Day. I'm here in Bedford, United Kingdom. 13 degrees Celsius. Malamig-lamig na. It is autumn now. So, Mr. Laragan, naka-sweater na uli. Oh. Galing pang gala yan. Autumn. Although I was out kanina, 18 degrees kanina. I don't know kung ano ngayon. Siri. Hey Siri, what's the weather now? It's currently clear and 15 degrees. 15 degrees sa amin sa London, dito sa southwest London. Temperatures will be fairly... Yeah, well, lumalamig na. Mas mainit dyan sa London. The higher you go, the higher you go, di ba, nasa taas kayo ng London,
papunta Scotland, mas malamig, di ba? Comparatively speaking, mas malamig ang Scotland. Yeah, so kumusta? How was your weekend? I was a driver for Friday, Saturday, Saturday, Sunday, Monday. Yeah, Saturday, Sunday, and Monday. I was a driver from friends, no? Ni Sol, yung ating partner, no? And galing ng Germany. Oh yeah, we went. Galing kami, nagpunta kami ng unang part ng itinerary was Windsor Castle. Okay. Pero that was the driving part na, but yung London part, sila muna, yung mga they went to, yung sila muna, itong mga girls. There were 4 girls, magkakasama na araw sa Spain, magkakaibigan, nagkahiwa-hiwalay na. Isang napunta Germany, 3 nasa United Kingdom. And they got together after 12 years. Wow. Tama, 12 years. Yes, 12 years. Oh. And then, I'm sorry? Ang galing, ang galing. Nakakatuwa na after 12 years, ganun pa rin sila ka-close, ganun pa rin. Mukhang, I saw the photos. Mukhang masayang-masaya sila. Hindi ko pa nakita. They went around. They went around London Friday. Dumating sila ng Friday, yung 2 or 3 of them. And then, the following day, Saturday, we drove, no? And so we started with Windsor Castle, went to Stonehenge, and then ended up in Bath. We stayed overnight doon sa hotel sa Central. Have you been to Bath? I've been to Bath, yes. Napunta ka na, di ba, sa Bath, no? Di ba? Okay na. Napunta na po. Napunta na Ayan, po. So, yun. Beautiful. It is really beautiful. Ang tanong ko, Mr. Laragan, sa Windsor Castle, yes. Nakadaan po kayo sa puntod ni Queen Elizabeth? No, hindi na ako masyado kasi I had a difficult time looking for parking. So, ang ginawa ko, di ba, so I drove all the way up sa parang entrance, yung malapit sa entrance, kung saan yung, if you notice si Queen Victoria, di ba, may nakatayo ng statue sa bungad, sa labas, sa mismong main road. So, binaba ko lang sila doon, and then they got off. And it took me so long, ang hirap paghanap ng parking. It was so difficult, no? Kasi ang style ng mga ibang tao pala, lalabas yung kanilang mga kasamaan, tatayo doon pag may umalis na sasakyan, tatayo sila. Wala akong kasama, I was all on my own eh. So wala akong kakampi na pwedeng mag-reserve ng, di ba? Kanya pag medyo dapat nag-iwan ka ng isang kakampi. Oo nga hindi, pero next time. Oo nga, hindi, pero wala kasi they have to, sabi ko, iwan ko na kayo, mag-picture na kayo para makaano na. And then yun lang, tapos after that we went to Stonehenge. Late na pala, ito pala ang gusto ko lang, baka yung mga gusto mag-Stonehenge. Sa website nila, sinasabi nila last entry is 3 p.m. Okay? Pero ang totoo pala, attorney, alas 4. So at 3 o'clock you can still go by. We were in Windsor more or less around 3 kasi from Windsor we ate na parang punta kami ng isang parang Carberry or something, no? And then siyempre tapos 3 o'clock na. So hindi na namin kagad meron kasing secret nga pala, if you want to, those who like to not pay 24 pounds per adult. May sikreto ako, may road doon na papasukin mo. May road na papasukin doon. So, we saved 120 quid. 5 kami. 4 na girls, ako, times 24, that's 120 quid. There's a small street, parang road na pwede mo pasukin at makakalapit ka. Yeah. Minsan nakapasok ka na ba ng Hindi pa po ako nakapasok ng Stonehenge. Minsan sama kita, tapos pwede rin pumasok, pwede rin tingnan natin. Doon tayo sa way mo. Alam mo ba, mga nakatambay doon, attorney? Yung mga camper na yung mga camper, ano ba pangalan? Yung mga camper ba? Camper na, di ba, parang bahay mo na, di ba yung mga sasakyan? RV, yes. Exactly. Ang dami naka-standby doon. I don't know kung they're using it as a parang tambayan area or doon sila mag-RV na ano. Yeah. Pero yeah, it was okay. We came in late, pero it was a blessing in disguise because we didn't have to pay 120 quid. Di ba? I agree, you heard. Mura yun. And then, sa back. Pagbalik natin, nandun na lahat ng mga ka-remote social bubble natin eh. Alam na lahat yung sikreto eh.
Tuturo ko yun kasi imbes na magbayad kayo ng 24 pounds. Oo, bato lang naman makikita mo ron. Although yung bato na yun is Totoo naman eh, bato. historic, no? Historical. Oo, Historic bato, bato. bato. Literal na bato kasi yun, di ba? Na, Yeah, like a attorney. sundial, a big, a gigantic sundial. Pero bato. Kaya siguro mas Oo. nagustuhan ko yung Roman bath. Ay, nagganda. Gandang-ganda ako sa Roman bath. Yun talaga, kahit ulit-ulitin ko. Tama yan. Alam mo, tama yan. We decided, sabi ko nga, sige, balik nga tayo. Sabi ko nga kay Sol, balik tayo rito, yung tayo lang. And then we can soak in the atmosphere. Talagang kasi siyempre may kasama ka, tinatansya mo, and you're thinking a lot of things, no? Mga gamit. I was thinking just doing an overnight or the daytime. Alam ko may parking yung alam ko na yung mga parking kabisado ko na. So may strategy if I go back. Oh, tama ka. It's a nice city to babalik-balikan mo. Maganda. And then yung Bridgerton na yung Bridgerton na di ba yung TV series yung Netflix? Doon ba yun? Doon po ba yun? Oo, doon lang. Kunyari London, pero all the shots or most of the shots were shot in Bath. Sige, pagka next time siguro nakaikot tayo, punta tayo sa secret na and then we go to Bath. Yun, ituturo ko sa yung mga location shoots nila. Kasi sila nag-shooting. Oh, yung Royal Crescent, number 1. The Royal Crescent of Bin, yeah. Ganda, di ba? Pag ganda. Ayan, yan. Yung number 1 lalo, yung unang number 1 doon. Yun ang parang bahay nila, sinasabihan. Basta ganun. Oo. Tapos, we went to, Street John, Slims, anyway. Ayan, Beaufort ba o Beaufort, no? Na square. Tapos, maganda. Kasi, at least somehow nakikita mo yung mga location shoots nila, it's wonderful. I would love to go back to Bath again. Siguro parang one day, tas coffee ka lang. Coffee ka lang. So, ikaw, teka muna. Ikaw, teka muna. The following day, sige, para tapusin ko na. The following day, Cotswold naman. Nagkikwento yung mga... Ano na ako napunta sa Cotswold? Nakakita din ako sa mga Pilipino pero mamaya na yun. Mga Pilipinong abogado. Or later na. Cotswold ba muna. Hindi, attorney, Cotswold, napunta ka na ba? Ay, hindi pa ito po. Yung mga beautiful villages. Beautiful villages na kung tawagan na yung so Castle Combe o Combe Castle, C-O-M-B-E, at saka Bybury. Marami yan Borton on the water, ganyan. So, we went to about 10 of them, 7, 8, or 10. Pero sa friends namin, we just brought them to the two most beautiful, yung Bybury, at saka yung Castle Combe Castle, no? And then from there, we proceeded to Birmingham. Yun lang. So, yun so far ang ikot ko. Ikaw, attorney, how was that? Sino mga, ano bang kasama ko mga Filipino lawyers then. So I met up, pumunta kaming Casa and Kin, which is Filipino, very, very Filipino. Na restaurant dito sa United Kingdom. So that's Catherine Dean, which na-feature nyo before. Si Sharon, a pupil barrister. Catherine's a barrister, immigration barrister. Sharon, civil na pupil barrister. Si Aris yung nasa likod, yung nasa the other one, who's a solicitor, immigration solicitor. So, nakakatuwa dahil nag-share kami ng experiences namin. Apat kami. Na-late lang si Aris. Na-late si Aris ng konti. Ayan. Nandun si Aris doon sa kabila, humabol na lang siya. May isa pang, hindi ko na-post yung but, yeah, okay, si Aris, okay. Masaya dahil nag-share kami ng mga experiences namin. And we were, at masarap ang pagkain sa Casa and Kin. When was this? Saturday, Sunday, attorney? When was this? Saturday, Sunday? Saturday. Wala si Rowena? Si Rowena? Wala? Wala po. Hinanap ko, di ba kanila yun? Di ba po kanila? Kanila yun. Chris Joseph and Rowena Romulo. Si Wina. Masarap. Rowena, pero Wina. Masarap. Have you been before? Masarap pa. I was there together with Peps and Neng, si Maria Ellis. Problem was that time, late na, mga 7 or 8, meron akong time, so kunyari 5, hindi na ako kakain, 4. Nag-IF ka. Yun. Fasting.
I'm back! Oh, Nag-intermittent uli ako, Mr. Laragan, na I'm back just to do another cycle again ng intermittent fasting dahil oh, iba talaga. Na-feel ko straight away, better sleep, better yung likod ko kasi medyo masakit yung likod ko oh, after the pilgrimage na ano lang siguro okay. na fatigue lang. Mm, Iba din okay. talaga ang intermittent fasting. It's quite good sa pag-detox lang. So, yung gets ko yan pag hindi sakto yung yung sa schedule ng ng fasting mo. But kayo ba ano pa rin kayo weekdays? Yung 24 tapos 36 hours, ganyan? Are you referring to that? Yung normal lang 18-6. 18-6. Oo, 18/6, yeah, 18. Ngayon medyo pagka weekends lang, so Monday to Friday, I'm so very strict. And then weekends, pag kasama ko si Sol, we eat anything na lang. Magkakanin ako, which is dapat bawal because bawal kasi isang cup nun is about 48 grams and ang limit ko dapat nasa 50 grams eh. So dapat siyempre hindi ka kanin, siyempre baka may baka pang kakainin and it adds up to more than 50. You're gonna be out of your yung target mo. So yeah, but okay naman. I'm playing with my body, no? I'm playing with my parang laboratory ko yung body ko. Yeah. Ako less sa weekend medyo mas medyo mas flexible ako. Pero weekday, I'm trying to have more on cleaner diet siguro. And then weekday, at least you can mas masayang kumain dahil parang disiplinado naman ako nung weekday, more on healthy eating. Nag-arrange ako ng pagkain kanina sa opisina eh. Dating, pinost ko nga, ewan ko kung nakuha ni Direk Pao. Anong what do you mean arrange? Ito ba yan? Uy. Ano to? Parang, ano to? What's this? Ano to? Parang mozzarella. Salami? Yeah, serrano ham. Yeah, serrano ham. Mozzarella. Serrano. Oh, serrano. Yung maninipis ang hiwa, Spanish. Yes. Sun-dried tomatoes or tomatoes dito, no? Anong nuts? Yan, cashew. Ano ba itong nakikita ko? Cashews. Cashew, it's all cashew. It's all Cashew lang? So. Nuts. Cashew lang. Ang kinain ko ngayon, rocket salad, pero 60 grams na baby rocket salad. I use. Masarap. Ang ganda to, ha? Kaya lang, konti lang ang leaves mo. You don't eat that much leaves sa salad? No. Mas siya. Rocket kasi siya. So, may leaves siya around. It's more, hindi ako ganun sa rocket. It's more of just, parang lang siya, pang-cut ng tomatoes to. Tomatoes, may maliit, no? Baby tomatoes ba? Ano ba tawag? Yeah, baby. Sun-dried tomatoes. Sun-dried nga pala. Sorry. Sun-dried nga pala nandun. Oh. Yeah, I make it when I made a salad today, tapos nagano ako ng asparagus, mga 5 piraso, asparagus tips. And then I ate yung salad, yung baby rocket na salad, and then some nuts at saka walnuts. And then ang ginawa kong pampalasa yung salad dressing. Yung salad dressing na Heinz ba yun? Heinz? Salad cream, parang salad cream. Salad cream. Exactly. Yeah. Kaso ang nabili by accident was yung low fat. I always go for the high fat. Yung high fat eh. So yeah. And weekend I attended yung kay Peps Villanueva na Batangas Association. Ang kinakain ko, pinapapa ko yung butter eh. Tataka sila, ba't butter ang kinakain? Di ba, they do it by parang cubes yung mga butter. Kasi isa-serve nyo muna nila bread, di ba? Parang starting. Simula pa lang ng Hindi ako kailangan yung pang butter. Kasi may fork na gano'n, tinusok ko yung tapos kinakain ko lang. Yun lang kinakain ko. Tataka sila, ba't ang kinakain? Ba't di ka nagtitinapay? Hindi ako nagka-carbs eh. Kinakain. So, yeah. Ako pag weekend, nagka-carbs ako eh. Nagka-carbs ako. Kare-kare. Carbs. Kare-kare. Tapos, may kinilaw. Yan lang yung, may bone. Ang sarap niyan. May adobong, vegetable adobo.
May isa pa. Ooh. Lechon kawali. Starters, hindi ko na napicturean ano? may lumpia. Lechon Pardon? kawali, oh. Pero may ano rito, may bagoong ba yan nasa kanan? Bagoong alamang? Bagoong. Yeah. Bagoong. Oh, wow. Sayang wala si Masarap. Rowena doon, ha? Ay, sana, parang, have Next you ever time. met Rowena? Namit mo I've ba met her si a couple of Rowena? times. You Na-meet met ko her siya na pala. briefly Okay. a couple of parties sa Romulo's Cafe. Sa Romulo's Cafe a Nakarating ka na long rin ng time. Romulo Cafe. Masarap. Parang masarap. Very good. Yeah, okay. Sarap ng pandesal, Tatikman mo rin Ang ba sarap yung ng pandesal? Yun nga. Itatanong Ang ko nga sarap sana kung ng natikman mo rin yung pandesal. pandesal. Ang Si sarap, Chris, naalala ko mapapa-carb si ka Chris. talaga kahit ayaw mo mag-carb. Hindi naman sa ayaw mo, Chris, gusto ko mag-carb. So, pero napakasarap. Yeah, wow. I was looking at some carbs yung mga pagkain ba. Ako nagugulat ako, no? Pagtingin ko 72 grams. We were served ng breakfast do sa hotel. Sa scoop, puro carbs. Tingnan ko, Puro 47 grams yung, yung 52 grams yung carbs. Sabi ko, wow, patay na. So, hindi ako kumain. Yung ginawa ko na lang, ano ba ginawa ko? Kumain din ako, pero kalahati. Kalahati lang. Kalahati Kung lang. 47 grams yun, kalahati. So, naka 20, ganyan ako grams. Pero good, so would you know how many lawyers we have or attorneys or nasa law profession, legal profession? No, Would you have I don't have the exact of Pinoys? numbers. Wala po akong exact numbers. Kasi ang alam ko din, meron din mga half Filipinos. Years ago, may namit ako na half Filipino na nasa isa sa mga bigger firms. So, wala kaming exact numbers. And that's the reason why, kung young lawyer ka man, or even not so young lawyer or law student, get in touch. Dahil masaya ding magkwentuhan sa kung anong, without breaking confidence. Yun ang sinasabi namin, without breaking confidentiality. Yung mag-share lang ng experience natin. Like, siguro kayo, Mr. Laragan, pag mga journalist, di ba, may mga experiences kayo na masarap ikwento sa kapwa mo journalist, na kapwa mo broadcaster. So, may mga ganun, masaya. Yung nakaka-relate ka. Actually, si DCDA natin, si Sergey Defar, The Affairs, Defar, sa Sergey Defar. Si Ren, CDA Ren, ano ba kanina Ren? Rodriguez, di ba? Media person yan. So, yeah, if I mention a word, for example, ano yan? Talaga? Media ba? At saka graduate ng UP ng Mascom yata si kung hindi ako nagkakamali. Mascom or Commerce or journalism or something si CDA. And I think she briefly worked yata sa media for a while, ganun. So alam niya yung mga words, alam niya yung mga may terms kami na alam na kami na nila Mel Chanco, nila Mike Enriquez. We mentioned those words. Kami nakakaintindi, but if somebody else would hear that, it would sound vulgar, parang gano'n. Pero sa amin, usapan namin yun. So, tama ka. Yung mga pinag-uusapan nyo, siguro may, kami si Direk pa, gagawin ko ng we'll try to work out a directory of yung mga Pinoys, no? At least sama-sama lang ng mga abogado na Pinoy. Tama. So, yan, So, that was sayang, no? But next time, if you get to see Kathy, I give my regards to Kathy. Kath, kung nanonood ka, mabuhay ka, mabuhay. Yeah. Mabuhay. No, featured ko siya dati. So I think you know of her as well. Yeah. But then, mabuhay lahat ng mga Pilipino. Ano man ang trabaho mo dito sa United Kingdom, mabuhay ka. Dahil napakasipag ng lahat ng community members natin dito. Yun talaga yung tatak ng Pilipino dun sa community. Masipag. Yep. Iniisip ko nga kung kailan ka magaling nakita niya, ni Kathy. Di ko na matandaan. But wala yata siya doon sa Batangas Association. So we saw a lot of friends, yung mga regular friends natin. Ronald Sipat, si Danny Favor na first mayor, Edwin de la Cruz, si Carol Panday, nakita ko, marami pang iba, mga friends natin. So okay, attorney, punta tayo sa ating yung game natin. Meron tayong little game dito. May game natin. Kung sino unang, di ba? Oo, ayusin na to acknowledge kung sino unang bumati sa atin para
matuwa naman sila na they took the effort, no? To message us. So, ayan. Ayan. Okay. O, sige. Sige. Ayan, Direct, direct. go. Okay. Ito yung mga greetings, ha? So, yung una, ikalawa, ikatlo, huhulaan mo, attorney. O, sige. As usual, ginagawa natin. Attorney, sino una? Sa tingin ko, nagbalik na si Oliver Fernandez. Kasi last week Oliver absent siya. Fernandez. Pero consistent siya nun. So boboto ko ulit siya. Oliver Fernandez. Okay, subukan natin. Tingnan natin. Oh! Ang galing. Tumama din ako. Siya rin yata ng first day din eh. Okay, sige, good. Sige, go. Tahin ko. Oliver. Tahin ko po. A happy Tuesday Galing to mo, one Oliver. and all. Good morning, Attorney Donna, Kuya Sonny, Good and morning. Direct Pao. Good morning. Please allow me to go out of bounds, so to speak, and slip in my excuse letter from last week's tardiness. A bunch of us were actually viewing the program in the Sonny LARAGAN show channel, but it seems that the channel has been cold for a while now. Anyways, I'm sure everyone is looking forward for this Tuesday's dose of law learning. Ayon, welcome back. Ayan, nahulaan naman kita. No love lost, Oliver. Kita mo? Binoto pa rin kita. Alam, ikaw ang binoto mo. Siya yata last week tinulaan mo, tama ba? Pero wala. No, nawawala siya last week. Kaya nagkilala tayo actually. Tapos hindi na natin Thursday. ang letter. Yep. Oo nga pala. Thursday naman, siya yata una sa kabila. Tama ba, Direct? Thumbs up. Okay, siya ng Huwebes. So, kasi siguro he not really learned his lesson, pero yung sabi nga, excuse letter, piniliwanag niya. So, at least ngayon, nakabalik na siya sa ating regular na, no? So, tama ka, attorney. So, at least, tingnan natin, baka hat trick ka, no? Hat trick kasi tatlo yata, di ba? Okay, sige. Pangalawa natin, sino? Pangalawa, si Marian Galicia Paner. Yan ang salutator. Marian Galicia Paner, tingnan natin. Edgar Duay. What a pleasant surprise, by the way. What a pleasant surprise, Edgar Duay. Ayan, basahin ko na, ha? Magandang gabi sa inyong lahat. Attorney DQ and legendary SL. Direct PPRP, hello. Kasabihang henyo ni Ednyo. Ay, gusto ko yan. Remember, never pass the opportunity to be a good person each day. It will always bring smile and love along the way. Yan ang kasabihang henyo ni Ednyo. That is very good, Ed. That is very good. Ito si Ed, napaka-witty. Napakasayang kasama. Yes. And dahil supportive tayo sa mga Duway family, hindi ako inask na i-plug, pero pa-plug ko dahil friend ko si Irene Duway. Meron siyang Wency Cornejo na event, I think 21st of October. So if you're interested, please contact Irene Duway dahil so friend ko siya, so supportive ako. Meron bang dito sa okay. Ano kanta niya si Wency Cornejo? Yung habang may buhay. Ay, habang may buhay. Hanggat Oo. Ano yan? Anak ni Mel Chanco yan. Anak ni Mel Chanco, yung newscaster, si Mel Chanco. Anak niya yan eh. Anak ba ni Mel Chanco si Wency Cornejo? Yes. Okay. Anak niya. Sorry, hindi ko alam. So, alam ko yung kanta. Alam ko yung kanta. So, yeah, support. May buhay. Yan. Irene. So, kung gusto niyo po ng tickets, contact Irene Duway. Okay, andito ba si Wency for a series of concerts? Okay, mabuhay. Yeah, sige. So so that will be a show in Derby, tama ba? I think sa Derby po. Alam niyo, na out of touch ako kasi alam mo na medyo nawala ako for 4 days. And then medyo na busy. So
yan, mga kababayan, taga Nottingham, ano ba, actually, Derby nasa gitna eh. Parang malapit lang sa Birmingham, Nasa gitna. malapit lang sa, oo, malapit lang eh. Nakita ko yung Derby. Oo, so malapit siya sa marami siyang malapit na na pwedeng puntahan. So yan, punta ho kayo ng Derby ho para sa isang concert ni Juan C. Cornejo. Anak ho ni Mel Chanco yan, yung sa Channel 7, yung newscaster. Yeah, okay. So si Edgar medyo lumalaban, no? Lumalaban si Edgar. Mali ako. Pero paninindigan ko si Marian Galicia Panera. Marian Galicia, sige. Tayo na. Natalo na. Natin. Oh, wow. 2 out of 3, not Okay. bad. Ayan, Yes, papilahin ko yes, na. yes. Marian Galicia Paner. Hello po, Kuya Sunny, Attorney Dana. At sa lahat, happy Tuesday po and stay safe always. God bless us po. Yes. At malamig na naman po tayo. Ingat po tayo. Malamig nga. Malamig na. 13 degrees Celsius. Sweater weather. Tama ka. This morning, dito sa London, foggy. Foggy siya, ng mga bandang 7, 6 in the morning. I was driving. Foggy siya, no? So medyo foggy. Meron pa isang araw na nag-drive ako, foggy rin eh. Nakalimutan ko na kung anong araw yun, no? Hindi ko alam kung... Last week, may lumalapit na eh. Lumalamig na. Malamig na. Ang problema ngayon, papalamig na, tapos mataas ang bills, di ba? Kasi nag-backtrack di ba? Yung mga ano niya, yung si Liz Truss, di ba? Yung kanyang, di ba? Nagkampanya within the Conservative Party, nagkaroon ng leadership contest, and yung mga sinasabi niya, di ba? Yung mga tax cuts and everything, hindi nangyari. She had to backtrack, di ba? U-turn. Almost everything. So, at wala na yung chancellor niya. Kailangan yung finar niya yung original chancellor niya, and we now have a new chancellor. Parang treasurer, second siya yung in charge sa budget, yung chancellor dito sa United Kingdom. We have a new one which is quite controversial on its own fact na yung huling chancellor namin ilang days, 38 days lang ata sa kanyang 20 days na ba si Kwasi Kwarteng? Pero 28 days lang. Sinong chancellor sinasabi mo? Si Kwasi Kwarteng na 38 days ba? 38. Halos 38 days. September lang naman na-form yung last government eh. So it's roughly about 38 days. Yung 38 yung nabasa ko. So very interesting po sa United Kingdom ngayon dahil ang politics and policies, energy bills, which they said they will freeze for 2 years, they're now going to freeze only until April. So lahat tayo nakaantabay sa policy na yan. Disaster yung ginawa ni Kwasi Kwarteng because mag-adjustin ko direct, hindi ko man dyan pagagano pala ako para adjustin yung center nung sa balik ko anyway, ako na pala nagsasalita. Sige, akala ko ikaw kaya medyo may gagawin ako. Alright, sige, pakita mo nga si direct lang, si attorney, may gagawin lang ako. Gagawin na si Derek. So magsasalita muna ako, kwento ako ng politics. So ako medyo interested ako sa politics. Kaya inaabangan ko kung ano yung nangyayari. I think kahit interested ka man o hindi, magiging interested ka pa rin dahil lahat ng policy nila ngayon, lalo na parang may economic turbulence, nakaantabay lahat ng tao, especially as you said, the energy bills. Talagang we are expecting a huge hike dito sa United Kingdom. It was a disaster actually, mini budget, because I don't know kung babalik yung nagtaasan yung interest rates, although talagang tataas na interest rates, pero nagtaasan marami ngayong mga mortgages. My mortgages, for example, tumaas ang taas ng interest ngayon dahil nga sa interest rates, no? Hindi na ako nakahabol doon sa fixed rate. So ang dami, millions of families have been affected by this, yung mga mortgages nagtaasan, hirap na pabili ng bahay yung mga tao ngayon, o yung mga gusto di ba, to be on the property ladder, no? Hindi nila kayang hirap.
So yeah, yeah. Si Ma'am Cora. Ma'am Cora is here. Hello, Sir Sonny, Attorney Dana, Direk Paula, at lahat. Maligayang gabi, gabi rin po, Ma'am Cora Carsol, ang ating favorite Notre Dame Yes. teacher. Yes, ang ating Yes, Ma'am favorite. Cora, mabuhay ka. Andito na siya, no? Si Ma'am Cora. Uy, si Andito na Analo, po. deposted Ano attorney. Yan, sige. profile picture mo, amazing evening po, Kuya Sonny, Attorney Dana, Direk Pao. To all viewers, stay safe and healthy po tayong lahat. Hirap magkasakit. God bless us all. Exactly. Ang dami nakakasakit din ngayon. Hindi lang energy bills, kundi ang dami ding nakakasakit because of the change in temperature, the change in season. Kaya, paano na kayo? Paturok na kayo. Ako, nagpaturok na ako ng aking booster. I think this is my fourth vaccine na, at ang aking flu jab. At the same time, I did say noon na parang sinuntok ka sa magkabilang braso, but it was worth it kasi I feel stronger. I feel na kahit yung madaming nakapaligid sa akin na nagkakasakit, hindi pa ako tinatamaan fully ngayon. So, meron tayong immunity. Oh, okay. Hindi ka tinatamaan fully na, sorry? Na-miss ko, attorney, yung sinasabi mo? I mean, ng cold or I'm not getting cold. full blown. Oh, okay. Good. Cold or flu. Good. Oh, sana magano ka. Do you do anything like, for example, having a ginger tea every now and then? O kaya yung ano pa ba yung mga anything na na nakakadagdag sa O wala naman. No. Okay. So for natural lang. Okay, diba? Vitamin D. Vitamin D, vitamin D, di ba? Yan ang unang lumalabas na panlaban sa COVID. Pero vitamin D nakuha mo rin sa araw, no? Walang araw Sunshine, kaso walang vitamin D. araw Wala Kaso masyadong walang araw. araw, So, extra vitamin D tayo. Liza Hobbs is saying, Ayan. good evening, Attorney Dana and Sonny. Happy Tuesday. Happy Tuesday, Liza. Happy Tuesday tuloy. Happy Tuesday, Lisa. Mabuhay ka, no? Mabuhay ka. Oh, si Esther. BT. Esther, ito yung friend niyo po, Esther BT. Good evening daw sa lahat. Magandang gabi din po. Oh. Na-meet natin, leader yan sa Cyprus. And then, when we had the embassy natin kaibigan mo, when we were going around Europe, ang ambassador ng Greece, ambassador din ng Cyprus at saka Northern Macedonia. So, yung tatlong lugar na yan, si ambassador, nakalimutan ko na, yung ambassador natin. So, yan, si Esther is a leader there. Siya yung one of the Filipino community leaders na nagtanong do sa ambassador. And then she was here for the NFID, yung NFID, no? Yung kung ang pangulo ngayon ng NFID, chairperson si Ronald Sipat, at nagkaroon ng parang pagkikita or basta nagkaroon dito ng mga iba't ibang mga taga Malta, taga Switzerland, or kung saan man sila, taga Italy, Spain, or nagpunta rito for that summit na nakita-kita diyan sa dito. So andiyan siya, kasi dumating siya, si Esther PT. Mabuhay, Esther, Mabuhay ka. Nice to see you. Oh, nice to have seen you last time, And nice to see your message tonight. Okay, attorney. Gigi Alambato is here. Good evening, Attorney Dana and Sonny. Happy Tuesday. Also, Direk Pao. God bless all viewers. Hello, Gigi. Oh, ikaw rin. God bless ka rin, Gigi. No? Kumusta? Alam pa rin. Mabuhay. Uy, si Bernadette is the. Wow. Good evening, Attorney Dana, Sonny, Laragan, and Direk. Happy Tuesday, listening from Twickenham. Ito yung topic natin ngayon because I know Bernadette is in property development or in buy and sell of properties. So this might be property investor. Property investor. So it might be the topic today. Might be interesting for you. Mortgages have gone up and will go up more next month. Yes, nakita ko din. Ano yung topic natin? Flash nga natin. Ano ba yung topic natin? Direct, paki-flash mo yung topic natin. Boundary dispute protocol. That is our topic for today. So boundary dispute protocol. Nandito pa rin tayo sa ating civil litigation, which is kung isusunyo yung kabilang another individual dahil may breach of contract, may
clinical negligence, or in this case, kapitbahay mo na medyo pasaway. Ayan. So, yan. At medyo ayaw respetuhin ang sabi mong ito yung boundary. So, that would be very interesting if we're talking about mortgages and property. So, Property, okay. So, related yan. At least usapang property tayo. Property. Oo nga, no? Mortgage has gone up, no? And will go up more next month. Wow! Oo nga, may kasalanan ako. Hindi ko naman kasalanan, kundi negligence. Hindi ako nag-fixed rate, so naiwan yung ano. Ngayon, mahirap ka naman kumuha ng fixed rate dahil nga, siyempre, pataas na pataas. Diba? Pataas na pataas. Okay, but hindi pa tayo natuloy sa coffee natin, ha? Coffee, tea, or lunch, whatever it is, no? Uy, yung reporter, paborito mo reporter, attorney. Ano big reporter natin? Code Tuesday to Mr. Laragan, Attorney Dana, Direct Pao, and to the viewers. Working from home today is in Lower Morden. Looking forward to lots of learning again today. Thanks. Edgardo is reporting from home in Morden, kaya hindi siya makakabigay ng ating tube update. But sige lang, as long as... Cold Tuesday daw. Cold Tuesday. You know, update siya. Cold Tuesday. Sabi mga Pilipino, malamig na ito, Mr. Laragan. Ako nga kanina, nilamig na ako eh. Ako lang yung sabi ko rin sa opisina, sabi ko, lamig naman. Tapos yung mga kasama ko, hindi masyado nalalamigan. Ako lang yung, mahina ako sa lamig. Baka mababa ang body fat mo, attorney. But, and hindi ako, I think never ako naka-adjust dito sa winter. Sa lamig. Hindi talaga ako sa lamig. So, ang babae ba kayo? Wala ba kayo thermal? Hindi kayo nagka-thermal, ano? Ako hindi ako, hindi pa ngayon, medyo matigas pa ang ulo ko ngayon kasi hindi ko gusto, hindi ako mag-layers, hindi ko masyado gusto mag-layers ng, I think out of preference, siguro sa akin, gusto ko na yung isang suot lang. But yes, pag winter, nag-thermal leggings, yung legging, it's not really thermal, but parang leggings na medyo mas makapal. Dahil malamig na talaga. No, this 13 is still autumn, hindi pa. Pero parang nasya ka lang eh. From 18 degrees to 19 degrees to 20 degrees last week. Dropping down to nearly 10 degrees. Bakit pag lalabas ako ng bahay, alam ko na agad yan eh. Malamig. Sino ba nagsabi sa akin, pangit yata ang weather dito sa London for the whole week? Sino ba? May kausap lang ako na ano eh. Hindi maganda ang weather the whole week. Oo. Pero kanina, well, sana hindi, no? Sana hindi. Okay, meron pa ba tayo? Flu jab. Yeah, flu jab is done. Second booster. Taga-roll call din ako ng booster eh. So, pinananawagan ko lahat ng mga remote social baba natin. Magpa-booster na po kayo because it really does work. It does work. For me, meron ka na second, attorney? Tapos ka na? Naka-second na po ako. Yeah. Kailan ko kaya matanggapin sa akin, no? Ano ba? Nauna pa ako sa... How did you receive? Paano mo natanggap? Paano mo natanggap, attorney? Paano kayo? Nauna ka, no? Paano? Ha? Tinext ako. Minessage ka? Minessage ako. Inibitahan ako. Okay ka muna. Hanapin niyo po. Oo nga, baka connect na kaya ako. Okay na ata eh. Parang okay na ata. Pwede ka naman. Pero nag-book ako eh. So, tinanong kung ano. And I checked obviously my records na bigyan naman ako ng imbitasyon. Nagulat nga ako, maaga ako eh. Hindi ko alam bakit. So, but I'm very pleased. I'm very happy. Tapos nung nandun na po ako, they offered me na mag-flu jab na rin. And I thought, ayoko na bumalik uli. So, tinanggap ko na yung offer nila to do one each. Kaliwa at kanan, binigyan ka ng vaccine. I thought okay. Chevy, babasahin ko lang ito habang nagkita ka ng flu jab invitation. Good evening, good evening, Director Dana, Kuya Sonny, and to all viewers. So good to see you again. Ayan, ang positive yon.
positive tayo kasi medyo papunta na tayo sa makulimlim na season kaya extra smiley faces tayo dapat. Yes, Chevy Riley, ha? Si Chevy, yan ba tunay pangalan ni Chevy? Chevy o Chevy yung husband niya? Yeah, Oh, kasi husband si natin. Chevy, haba niya, husband niya. Okay, kasi si Chevy Chase, yung comedian, Chevy Chase, Chevy ang first name niya, no? So, ito Chevy Riley. Ayan, okay. So, ayan, yan na muna ating pansamantalang we'll stop muna our greetings and we'll have a break. At pagbalik ko natin yung boundary disputes protocol na didiscuss ni attorney para at least may malaman kayo about boundary dispute. Makikipag-away ka sa ano ba yan, yung lugar ba o ano sa di ba pagka balik ho, makinig ho tayo, panoorin ho natin at intindihin ho natin, no? Ako dala akong papel at ballpen at papel na rito, so sinusulat ko yan. Boundary dispute protocol, no? Hoy! Yung parating, wow, ayan. Prepared tayo. Ayan. Boundary. Mamaya na, spoiler alert yun eh. Mamaya na. Okay, so we are gonna have a short break and when we come back, mga kaibigan, ayan na, yung boundary disputes protocol i-discuss ni attorney. Saglit lamang po. Mula doon hanggang ngayon, serbisyong mapagkakatiwalaan, serbisyong maaasahan pagdating sa inyong mga padalang balikbayan boxes. Dito ka na sa Forex Cargo. Sa presyong kayang-kaya ng bulsa, sigurado ka pa sa inyong padala. Forex Cargo. Dahil kailangan makarating. Call 0208-813-7064. O ano pang inaantay niyo mga kabayan? Tayo na sa Forex Cargo. %100% all natural, tasty, healthy, versatile, 4 unique flavors. Taste a real sauce. Galettos. May problema ka ba sa landlord mo? Baka AV ka na ni Kuya. May problema sa mga kapitbahay, sa trabaho. O kaya naman kay Mister o kay Mrs. Away tungkol sa mana, mga may utang, mga aksidente, daing o laban sa ospital or sa NHS. Harassment? O baka naman may stalker ka na gusto mong ireklamo? Punta na sa DV Solicitors para matulungan ka pagdating sa mga litigations at iba pang mga legal concerns. DV Solicitors at 2nd floor, Howard House, St. John Street, Bedford, MK42 0DJ. Tumawag sa 01234-350-244 or 01234-225-188 o kaya naman mag-email sa d.quinto@dvsolicitors.com. Visit our website at www.dvsolicitors.com. Mula sa kabisera ng Inglaterra, sa puso ng Britanya, London, UK. Ito ang Channel Philippines Network, Pinoy Radio UK. Sumasahing papawid 24 oras buong linggo sa www.pinoyradiouk.com. Ang mga pinakapaborito mga awitin, mga pinakaabangang programa at mga sariwang balita at impormasyon mula at para sa mga kababayang Pilipino sa UK at sa buong mundo. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Okay, happy Tuesday once again and welcome siyempre no sa second part ng ating
Legal Advice Corner. Ako po si Sonny Laragan. For those who tuned in just now, ito po ay legal advice. Pero hindi ko po, like I said, ang star of the show, no? Ang star of the show ay siyempre, tunay na abogada. Let's say once again, hello and happy Tuesday, no? Sa ating abogada, no? Brains and Beauty, si Attorney DANNA Quinto. Attorney, magandang gabi once again. Magandang gabi once again, Mr. Laragan. Welcome back. Twinning tayo. Napansin ko lang naka-blue ka or navy or Oo nga, dark. naka-dark blue. Hanggang din Yeah. sort of dark blue at cream naman. So, napansin ko lang. Twinning tayo. Medyo nagsising talaga tayo. Parang light something tapos the dark blue, no? Oo nga. Pero Yeah, ang light dami nga cream. I was at the party, no, sa Batangas Association, a lot of Batangas Association UK, BAUK. At marami nakapansin na nag-slim down or lost weight or something. Kaya naisip ko nga, magpapataba naman ako. Pataba ka naman. Mas madali yun. Oo. Madali lang yun. Madali yun. Tama ka, Tori. Madaling magpataba, mahirap magpapayat. Tama ka. So, okay. All right. Sige, let's go now to sa iyong topic tonight, which is the boundary disputes protocol. Okay, so attorney, sige, take it away. Yes, thank you, Mr. Laragan. Kanina na-mention ni Mr. Laragan, mortgages. So, syempre, concerned tayo lahat or yung most of the people na may property dito sa UK and normally purchased by mortgage or borrowing from the bank, yun ang ating pinakamalaking investment sa ating buhay dito, and you pay a certain amount of money back to the bank so that at the end of the term, sa'yo yung bahay at yung value ng bahay sana tumaas. Kaya kung maalala nyo, when you bought the property, nung kayo ay nag-conveyancing o nag-purchase ng property, napakaraming medyo mahaba-haba yung due diligence at proseso. Bakit nga? Kasi titingnan, ano nga ba yung bibilhin mong bahay, ano yung responsibility na nakasama dun sa bibilhin mong bahay in terms of kung flat ba yan, may mga service charge ba yan, kung bahay yan, asan ang boundary? Ang biggest question dyan, hanggang saan ba yung sayo? At hanggang saan yung kay Juan na kapitbahay mo? And most of the time, straightforward. Kasi dito sa UK, ang lahat ng most siguro, a huge percentage, electronic na. So, nakalagay doon kung ano yung description ng boundary mo at meron kang tinatawag naming title plan. So, all of that are contained in what we call a database, a land registry database. Accessible by public, murang-mura, £3 ang isang dokumento, £3 ang tinatawag naming official title. So, unlike sa atin, wala na po, most of the properties now are not hard paper. Nandun tayo sa land registry as well as your title plan. So, doon mo makikita, normally red yan or anumang color na sinabi ng land registry doon. Nandun yung boundary mo. Kung saan ang sayo, yan lang. At yan ang fence, dyan daw dapat ang ending ng bahay mo, ending ng garden mo, and it would say sino mag-maintain, it would also say kung may right of way ka, and so on and so forth. So normally, klaro, pero may mga instances na may problema. Minsan, sasabihin sa akin, ako attorney, yung kapitbahay ko, tinanggal yung fence, tapos nung binalik, mas malaki na yung kinuhang doon na siya, mga isang metro na yung kinuha, kinagat doon sa aking garden. So that's one example of what we call a boundary dispute. May away about boundary. Meron namang minsan na hindi ganun kaklaro. Kasi sa atin, may tinatawag tayo, mohon ba yun? May mga nakalagay na, may mga physical features, may mga palatandaan sa physical na realidad kung saan ang boundary.
minsan hindi masyado obvious kung saan yon. So makikita mo nga, no, ito diretso dito sa plan. I wasn't able, meron akong plan dito kaso title plan ng client yun, so I can't really show you. But one day next week, magdadala ako ng kasama ko sa opisina para mapakita natin kung ano yung tsura yun. So you will really have a parang a property plan. Pero ang minsan na mahirap, pag hindi ka nang ka-straightforward, minsan yung shape, tapos sasabihin mo, sa realidad, paano ba natin to? Nasaan ba susunod? Paano natin masusundan yung boundary dito? And that's when these boundary disputes happen. Minsan, sabihin natin, ako, maliit lang naman yung kinukuha. Minsan, malaki. Minsan, prinsipyo, dahil ng privacy natin. Yun ang parating sinasabi nila, nako, wala namang respeto yan sa dapat na boundary. And nagtayo siya ng, halimbawa kung nagtayo ng water fountain or something na dapat sa'yo. And people do get very, very sensitive o very particular principle dahil nga, sabi ko sa inyo, isa sa pinakamalaking investment, if not, yun ang pinakamalaking investment ng tao dito sa UK. So, syempre, medyo protective tayo. And secondly, kung magkakaroon ng dispute about sa boundary sa inyong kapitbahay, kailangan nyo yung sabihin kung ibebenta nyo na yung property. So, minsan kailangan ayusin muna. Talaga nape-pressure tayo. Naku, ano ba to? Bakit parang hindi na to? Baka magkaroon ako ng problema pag ibenta ko to. Same thing sa atin, di ba? Pag sa atin sa Pilipinas, pag medyo may problema yung boundary, naku, baka problema to pag ibenta ko na. Also, I think emotionally, also the emotional part of it, di ba, uuwi tayo sa bahay natin. Supposedly, sanctuaryo. Doon ang ating zen mode, peaceful dapat. Pero pag nakita mo yung kapitbahay mo na naiinis ka dahil hindi na naman nirespeto yung boundary, talagang mabigat yon. Mabigat na dala-dala mo everyday na, bakit ganito, bakit hindi kami magkasundo kung saan mag-uumpisa ang kanya at saan mag-e-ending yung aking property. That's the reason why it tends to be a highly fought litigation. Kaya din, merong separate na protocol ang ginawa ang aming industriya. So remember, favorite ni Mr. Laragan on pre-action protocol. Yung lesson natin last week is about yung stages in civil litigation. Nandito pa rin po tayo sa civil litigation, pero ibang subset lang, ibang subclassification, ibang area, specific area of litigation. The same principle, hindi pwede na dediretso agad sa korte. Meron kang pagdadaanan ng mga steps or stages. Pero slightly tweak, medyo customized ng konti to deal specifically with this particular dispute. So if you have a dispute, may away ka sa kapitbahay mo, kaibigan ka na may away sa kapitbahay mo about boundary, this would be what you need to follow. So what we call, ang kompletong pangalan niya, a protocol for disputes between neighbors about the location of their boundary. Yan ang complete name nito. And ang shortcut namin is the boundary disputes protocol. So that's the topic for today. At ito ang ating magic whiteboard na naman. I'm gonna try to simplify yung mga proseso every time may session tayo para importante din makita nyo yung step-by-step process. Ay hindi pala, as always, red ang court. Move natin dito. Ayan. Hindi diretso pupunta sa korte. Meron tayong pagdadaanan ng mga stages or pit stops, kumbaga, bago tayo pumunta doon, or sana magkaroon din ng agreement. So the first protocol is, kailangan may start date. Kasi yun ang emphasis din dito. Kailangan meron tayong time period. I'm not going to tell you exactly kung ano yung time period. Ito ay generic advice. So still, yung parati namin sinasabi, kung may problema po kayo, kumuha pa rin kayo ng specific legal advice
for your own case. This is just to give you an overview kung ano yung roadmap, kumbaga, sa kanitong disputes. So may timetable yan, may mga start date, may mga prescribed na may mga sinasabi na dapat you have to do this. But we'll go through it on a broad brush manner. So the first thing is exchange of information. So ano bang kailangan i-exchange namin, attorney? So, syempre sabi ko sa inyo, 'di ba, yung dito at titulo hindi pwedeng ang rason hindi niya alam kung nasan yung titulo, hindi niya alam kung may copy siya ng title plan because of exactly what I said, that most of the title here can be accessed electronically by the public as well, although the best thing to do is ask kung sino yung conveyancing solicitor nyo. So, kung ikaw yung kliyente na nagsasabi, no, hindi akin yan, akin yung boundary na yan, the first thing to do is bigay mo yung dokumento, yung ebidensya, kung ano yung basis ng ating sinasabi. So, maybe you'll get your office copy title. Yan po ang tawag namin sa titulo dito, office copy title. At kasama ang title plan. And then, mag-exchange kayo ng titulo kopya. Hindi naman po yan, yan lang ang printed out lang naman po yan. So, okay lang mag-exchange kayo ng copy kasi nasa lang naman yan, electronic. So, you can exchange. Pwede kayong pwede nyo dalhin sa abogado nyo, pwede nyo basahin if you're pretty straightforward, makikita naman doon. Straight naman to, hindi naman pabilog yung boundary. So may mga example na medyo obvious, sasabihin nila hindi, bilog yung boundary. Tapos tiningnan natin yung land registry database straight down. So hopefully, pag nag-exchange kayo ng impormasyon, one step closer kayo in terms of sana masolba yung problema, mabigyan kayo ng starting point kung ano yung nasa titulo nyong dalawa. As I've said, minsan ang problema dito yung legal title plan, kung ano yung nasa papel, hindi obvious sa totoong buhay, hindi mo makita. Saan nga ba nag-umpisa at saan nga ba nag-end yung straight line na yon? So, minsan hindi pa rin enough nag-exchange na kayo. Hindi obvious, hindi anong gagawin namin, attorney, pag ganun. So, pag ganun, kailangan nyo ng eksperto. And kailangan nyo isipin kung sino pang professionals ang kailangan nyong gamitin. So, maybe a mediator as well later on. So, yan ang sinasabi. Eksperto is mga surveyors, chartered surveyors, kung tinatawag namin sa korte, kung sino yung makaka-determine using their own expert knowledge, using all the evidence na mabibigay natin sa kanila. So minsan tatanungin ko mga kliyente ko, asan mo yung mga historic evidence, may mga pictures ka ba dyan, aerial photographs, Google Earth. So all evidence that we can find about the history of the place, the history of the property. So, and tatanungin natin eksperto kasi hindi naman po ako eksperto sa pagsusurvey ng lupa. And the same with the other lawyers. So we would ask, sometimes we say, isa lang eksperto natin para makakatipid tayo. So ganon. Expert. Kung hindi, kasi magkakagitan na kayo, sabi mo, hindi, ito yung interpretation ko. So, how do we unlock yung gridlock na yun? Kasi magkaiba, magdedebate, and otherwise, magdedebate sila whole day long. Get an expert, and then titingnan ulit. Kung andun na yung expert, sasabihin ng expert, normally may site visit yan. They would go to the site. Ang importante, ang job nila is i-compare nila yung mga physical na mga features, topographical features. Ay, andun, eto may dito, may for example, may bridge, and then dun may pathway, and then dun may well. Asan ba dito yan? Kung ilalagay mo ba dun sa plan yan, saan ba dito, nasan ba dyan yung boundary talaga? So, the experts should give us an indication para ma-plot nila yung physical, mapagtagpi nila yung physical na reality dun sa title plan mismo. Dahil ang title plan po, hindi naman perfect po. Hindi naman
siya ganun ka-representative ng nangyayari minsan dun sa physical reality. Just purely because it's just a scaled plan, and sometimes nagkaroon na ng changes ang landscape, hindi mo na mahanap kung asan ba talaga nag-umpisa yung boundary o hindi. Now, you look at the paper title claim as well, hahanapin namin, I call that the first C or the first conveyance. At tawag ata natin dito mother title sa Pilipinas. So una, bago siya mahati-hati, kasi noon malaking lupa. So before siya nahati-hati, hanapin natin kung saan nagsimula. And normally dito sa UK, maayos naman ang documentation nila, ang historic documentation. So a recent case I saw pretty much straight away, makikita mo dun sa official copy title, you can see kung saan hinati yung lupa, or sometimes it's not so obvious, but your lawyer can help you find that. Ang hinahanap natin, bago siya hinati, para magkaroon tayo ng clues. Asan nga ba yung origin nito bago siya pinaghiwalay, para malaman natin saan ba talaga nilagay yung linya. So that's the paper title claim. Adverse possession. So minsan kailangan ng i-determine. So after mo na nakuha yung impormasyon na yan, ngayon na kailangan na magbigay ng submissions. Kung meron ang isang partido, sasabihin nila, nako, hindi na yan, yung boundary na yan, nag-move na yan kasi meron kaming adverse possession o nag-squat kami, we used it without permission or without for 20 years. So yun ang potentially may claim ang isang partido if they have used without permission, kumbaga nag-squat sila for 20 years. May mga iba pang elements of the case, but for the purpose of this discussion, kailangan lang magbigay ng legal arguments. Dadaanan mo yung pit stop na yan. So tatanungin mo, ano ba? May argumento ka ba for adverse possession? So kung below 20 years, likely na wala na yan. Kung above 20 years na nagamit nila, na walang, sabi nila, hindi, kami, nagamit na namin yan for 20 years. So potentially, they would have. So nakita nyo, nakuha na lahat ng information na possible. You've collated lahat ng pwedeng maging issue. You've obtained expert evidence. Nahanap mo na yung impormasyon, yung pinakaunang parang nanay na titulo. Now you go to dispute resolution. So whether, sabi ko kanina, hinanap na natin yung potential mediator, whatever you decide, hindi naman kailangan na mediator. Sometimes maybe you can do it between yourselves, but it depends kung medyo friendly pa rin ba kayo. You can do arbitration, you can do all sorts of what we call alternative dispute resolution, roundtable meeting. Dispute resolution just means you're gonna talk about settlement, mag-kompromiso, maghahanap kayo ng solution na hindi court-based. Most of this happens is may mga site visits. So dala-dala mo yung expert mo, dala-dala mo yung mga papers nyo, and you would go and look at the site yourself. Kasi yun ang importante, na ma-reconcile kung ano yung nasa papel sa nasa physical reality. So medyo action-based yung proseso na to, which is quite interesting. Not all mapupunta sa korte. Minsan nagkakaroon ng agreement. So siguro nagkaroon sila ng compromise o na-accept ng kabila. O sige, fine. Napatunayan mo napatunayan sa eksperto, sa papeles, or sa adverse possession na yan, na ito na talaga sa'yo at ito akin. Then you can draw up an agreement and also agree with each other na reflected yan sa titulo nyo, sa kanya-kanyang titulo. You can have that. Importante yun para pag nabenta nyo na pag gusto nyo ibenta yung lupa, sasabihin ako, walang problema yung lupa na yun. Ayos na namin yung maliit na away namin the dispute namin ng historic dispute ko ng aking kapitbahay. Very important na yung formalities ng agreement nyo implemented fully at reflected sa title.
Now, hindi lahat may happy, may good result there. Sometimes, for whatever, sometimes hindi talaga magkakaroon ng agreement. Sometimes you really can't see eye to eye on those. Baka dalawa expert nyo, magkaiba sila ng opinion. And may mga iba-ibang interpretation kayo ng mga evidence. So you have an option to go to court, a normal county court, and ask the court to make a land registry order. Or you can go to what we call a property tribunal. Medyo ano sila doon, specialist about property disputes lang. So they can deal with that as well. And just like cases, if you are unreasonable, especially dito sa tribunal, kung matigas lang ang ulo mo kahit malakas na yung evidence against you, potentially they can claim cost against yung kalaban mo. They can claim cost against you kasi sasabihin nila, naku, sinayang lang po yung time namin, yung time ninyo. Matigas lang talaga ulo niya, hindi siya naniwala sa ebidensya, hindi siya naniwala sa eksperto. So, word of warning, you can't be unreasonable dahil kung darating dito, pwede kang magkaroon ng cost penalty. So this is really a snapshot ng boundary dispute protocol. It happens more than people realize. Medyo madami-dami ang naririnig ko na boundary disputes these days. You hear that in newspaper as well. Minsan ganun na kaliit ang pinag-aawayan nila. But as I've said, it's one thing from my own observation sa practice ko sa law na talagang medyo principled ang tao about this particular area of the property nila. Parang life savings nila sa, life savings and life investment nila to. So, they tend to be protective of it. But, wala namang mangyayari kung magsisigawan lang po kayo sa bakuran at sasabihin mo, hindi, akin to. Hindi, ito yung sa amin. That's not going to end the problem. So, kung may ganung problema, get legal advice at para ma-trigger itong protocol na to. So, parang merong flow chart na susundin which hopefully madala kayo sa point of agreement o talagang kung hindi maka-agree, ma-determine ng tribunal. Ayan, attorney. Okay, well, ayan, boundary disputes protocol, no? Example mo kanina, sabi mo, attorney, yung di ba? Yung parang, kapitbahay ko, nagpaano ng fence or something like that, di ba? Di ba? Parang, medyo 1 metro na, wala na sa akin. Ngayon, sabi mo di ba, it was a waste of time. Kunyari, pwede bang, kunyari, nang-google lang, parang umabot sa tribunal, siyempre, gastos, sakit ng ulo, time. You mentioned about time, waste of time din, nag-time effort. Attorney, kunyari, the person in the right, yung talagang, kinulit lang ng isa, yan ba, can you claim damages pa? Langya ka, ginulo mo yung oras ko, inubos mo, pinistress mo ko, kasi baka naman cost lang ng litigation ng babayaran. Ano ba pwedeng bayaran Hindi damages. Ano babayaran? Wala. Cost of litigation. Legal cost. So kung may pera ka ng konti, gusto mong asarin yung kapitbahay mo kung sino man tao, you can do that because you're not actually gonna be paying damages sa tao, yung waste of time ng tao na yun. Siyempre, Google ng oras yun. Like sabi mo, mga exchange of info, getting professionals. Yung professionals, binabayaran niya, di ba? Babayaran na. Wala namang libre ngayon. So, kaya nga. So, yung mga experts na yan, professionals, idadagdag yan, kunyari, kung dumating sa tribunal, siyempre, hindi magkakaroon ng agreement dahil, teka muna, wala ka namang right wala ka namang legal right, parang gano'n, no? So, pupunta sa tribunal, yung mga yan, yung mga ginastos lang sa kaso, i-charge yun kung unreasonable so kasama yung professionals. Yes, kung unreasonable yung isang party, may discretion yung tribunal na mag-award ng cost ng lahat ng mga nagastos nung party na naagrabyado, na reasonable naman. Para pag na-show niya na,
nabigay ko naman lahat ng ebidensya at klaro naman 1 year ago pa. Pero pinahirapan pa rin, pinadala pa rin. Yes, may potential na magkaroon ng, we call it cost penalty, pagbayarin yung cost ng lahat na yon. But as you said, wala po dito. I mean, pag hindi dito sa yung injury of feelings, if you're a law student, you will know this. Very hard to claim that in the UK. Yung injury of feelings dahil lang sa litigation. Iba yung sinasabi natin, iba po to sa discrimination at in terms of this, yung sinasabi mo na nagkaroon ng stress, nagkaroon ng dahil sa litigation mismo. I think sa States may mga ganun na mga extra na damages. Dito po, very, almost non-existent yung ganong area ng claim in this type of litigation. But as I've said, ibahin nyo po yon sa claim ng discrimination o mga personal injury claim na psychiatric damages. But purely dahil nag-breach of contract, tapos sinabi mo, naku, na-stress ako. At tinatanong sa akin yung parate, na-stress ako, paano yan? Nasayang yung na-stress ako, I was very concerned and all of that. Wala pong extra claim yan. It's purely economic loss. Yung losses nyo ang tinitingnan ng korte. And in this particular case, ang losses mo ay yung mga nabayaran mo. Nabayad mo sa professional, nabayad mo sa expert, nabayad mo sa mediator, nabayad mo sa abogado. That's what they're trying to pay. They're trying to pay back or to recompense yung losses mo. Okay, sabi mo in this type of litigation kanina, may line ka. Pero okay, attorney, gusto ko lang malaman kung anong parang more or less reality dyan sa legal profession. No? So yung medical negligence cases, we have from the time of the discovery of the injury or nagkaroon ng injury, within 3 years you have to file, di ba? And sometimes it takes longer time yung mga bago either magkaroon ng resolution, either they are given a lower, siyempre nag-haggle yung kabila, no? So maaaring mababa doon sa gusto mong kuning pera. But the point is, it takes a while din yung mga claiming na yan, no? Tama ba? Dito sa ganito, halimbawa ngayon, yung ganitong cases, does it take long also? Yeah, I mean, it's the same. May mga prescription na, ito you have to do within 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks. But then, if you go to court, it really depends. You're at the mercy of the court timetable. So, it depends on how busy the courts are. It depends on saan korte ka din, kung saang area ka, whether London area, may na yan. Some courts are more busy than other courts, or busier than other courts. And it depends kung gaano katigas ng ulo ng kalaban mo. So, minsan, may mga pasaway talaga, nalalagyan ng adjournment, i-delay. So, imbes na 1 year or 2 years lang yung litigation, minsan maabot 3 taon dahil may pasaway or komplikado. Minsan dahil komplikado yung case, it could take a while. I think the best thing, if you've got that question, is to ask your own solicitor dahil depende yan sa kaso. Depende sa kabilang partido. It could take months, it could take years. Okay. Attorney, ito, baka wala na sa topic natin. Tanong ko lang, kasi pinag-uusapan natin, fence, halimbawa, may puno ng, may apple tree yung kapitbahay mo. Lumagpas ng konti yung mga ilang branches sa'yo at maraming mga fruits. Pinitas mo lahat yun, hinarvest mo. Liable ka ba ron? No, I don't think so. Kasi may right of abatement ka eh. Actually, pwede mong i-cut yun eh. Kasi encroachment na yun eh. Okay, oo. Ayaw mo i-cut, gusto mong yung mga fruits niya, gusto mong i-harvest. Hindi kanya pwedeng awayin? Awayin ka ba? O magkakaroon ba ng dispute yan? Pwede mo ngang i-cut eh. Ang metaphor ko doon eh, kung pwede mo ngang i-cut eh. Kung pwede mo i-cut eh, pwede Hindi, kaso okay lang sa kanya, cut mo. Pero hindi, okay lang sa kanya, i-cut mo dahil lumagpas eh. Okay sa kanya, may right ka talaga. We call it the right of abatement. Talaga? Ang problema doon, maraming nagkakaroon ng problema ng ganyan kasi ang problema nila, Mr. Laragan, is nagkakaroon ng problem dun sa fence. Hindi dahil naiinis sila dahil Most of the time, if may malaking tree, kasi mahal ang fence dito
mahal po magpa-fence dito. So, they would say, naku, yung Oh, fence na okay. nilagay ko doon, nasisira na dahil yung apple tree, it's leaning on it. So, you can have a right of abatement na ikakat mo yung branches nun. Saying that, pag-usapan nyo, sabihin mo, ano ba, natutuwa, humingi ka lang. Halimbawa, sa'yo naman, out of courtesy sa neighbor mo, siguro hindi naman, kasi pag nahulog naman yung apple na yan, nasa property mo eh. I think it's always just good to, ako personally siguro hindi required sa batas, but as a manner of what I call good manners, sabi ko sa akin, apple tree na yan eh. Sasabihin ko, yung apple tree mo umaano sa akin, okay lang bang kunin ko yung isa o dalawa dyan? Out of good manners. That's a personal thing. That's a personal thing. Papaalam ka, sabihin mo. Yung legal yan. Kakausapin mo, okay. O, pagpapaalam mo, yung apple tree mo, mapasara ba? Pipitasin ko, okay lang ba sa'yo? Parang gano'n. Ako sa akin kasi it shows more of good na, ako personal ko, hindi ko kailangan gawin, but I would do just to make sure na yung good neighborly relations. Maisip niya, hindi niya nga kailangan gawin. And then tapos para pag nagkaroon ng problema, biglang lumaki yung apple tree na naging problema na, you can say, nagpakita ka na ng reasonableness, nagtanim ka ng goodwill, nagtanim ka ng mabuting dialogue. Sasabihin mo, uy, naman kasi mahal din magpa-trim kung sasabihin mo, sige, trim mo yan. But if you're talking about big trimming, mahal din. You have to get a tree surgeon here. Wow, may mga ganung tao dito, may tree surgeon. Ngayon lang ako, dito lang ako. Teka muna, yung mga tree surgeons ba, nakikita niyan? Malaki din ata. May nakita ako kasi meron akong isang kaso. Yeah, and hindi lahat, may mga malalaking puno, kailangan mo ng tree surgeon talaga, hindi lang yung ikaw yung, alam mo na sa atin, dala mo yung, ikaw lang yung kukuha doon. You'd have to have... Di ba yung mga, yung nagiging fence ng mga, shrubs ba yun? Ang galing ng di ba, na parang nagiging pantay na pantay, di ba? Pati parang buhok na inayos, no? Parang... Maganda ata kita nila dito kasi may mga special compliance, they have to follow here. Alam mo naman dito, very much about regulation, compliance tayo. So may ganon. Halimbawa, wala ka naman, di mo naman kailangan, pwede mo naman putulin yung umabot sa'yo eh. But you could just mention, kasi opportunity mo yan sabihin sa kanya, medyo nag-i-encroach na yung apple tree niya. Pero ito yung sinasabi namin, Mr. Laragan, sa mga kliyente namin. May price pa rin, and priceless actually, ang peace of mind at, yung positive na atmosphere. I think, always sinaas namin, ito yung batas, pero ano ba yung gusto mong objective sa buhay? Na mamuhay na maayos yung neighborhood mo, o parati kayo nag-iinisan ng kapitbahay mo, o alam mo yun, baka minsan nag-uumpisa yan sa maliliit eh. Kinuha niya yung apple ko, hindi nang paalam. Dawa ka. Baka yun na maumpisa. Kinuha, di man lang nagpaalam, di man lang nagsabi. Di nagpaalam, no? Na pala yung para mag-apple jam. Baka naman hinihintay niya yun para mag-apple jam. So, I would say, even if hindi kailangan, kung sa tingin mo, it will do good sa buhay mo, sa peace of mind, sa positivity ng neighborhood nyo, piliin natin yung medyo extra GMRC tayo, good manners and right conduct. May kwento lang ako sa about peace of mind, attorney, no? Yung anak ko, yung mga apo ko, babae at lalaki, naglalaro. So parang nagbatuhan sila. Nabato ngayon yung kotse. O, nabasag yung hindi ko alam kung windshield o kung ano. So siyempre nagagalit siya, no? Nag-canvas na ngayon yung aking daughter-in-law, daughter ko mismo pala. Tapos nakita, ganito ang presyo, kunyari, halimbawa, in simple terms, halimbawa, siguro mga 50 pounds lang ang pagpapalit, o 100 pounds na lang pagpapalit ng mga glasses. Pero nag-i-insist yung tao na siya na kaagad magpapadala yung nabasag na
ano tawag dito, yun nga, kukuha ng parang, nagmamadali. Sabi nung daughter ko, may darating dyan, ganitong time. Pupunta naman ito na. Ba nag-i-insist, kailangan daw ngayon na kagad. Anyway, nung pinadala ang bill sa kanya, parang times 3, times 4. Ganon, attorney. So, parang hindi makapaniwala. So, okay. Tapos dahil, sabi nung bayaw, yung bayaw niya, sabi niya, sige, ano na lang, bayaran na lang kasi para may peace of mind, para walang away. Nung chinek namin, yung pinakitang resibo, attorney, hindi totoo yung resibo, yung ginamit nilang gumawa ng, kunyari, ng glass, hindi naman talaga ginawa, dinisown at walang alam. Yun nga, pagka gano'n ba, pwede mong balikan yun? Pwede kasi ano yun, fraud yun, misrepresentation. You did the deal on the basis in good faith na tama yung resibo. Pero kung fraudulent yung resibo, pwede mong balikan yun. Pero siyempre hindi mo pwedeng hindi bayaran. Siyempre may damage. Kaya lang, pwede babayaran mo yung damage. Babayaran pa rin. Pero yung tama lang, no? Yung tama lang, okay. Kasi tapos na nagawa na. Nagulat yung daughter ko na, gawa na. Teka muna, saan mo kinuha yan? Ito naman, meron naman ako. In good faith naman nagtatawag ako, syempre magka-canvas din ako. Ito ang available ng first technician na gagawa. Pero why are you insisting na kailangan gawa na kagad? Okay lang yan, gawa. Pero ito yung time mo, wala naman diferensya sa oras. 1 or 2 hours lang ang delay. Tapos gano'n, tapos they were giving her sabi mo kasi nga peace of mind, kaya na-pick up ko. Sabi ng brother-in-law niya, para sa peace of mind, magkakapit bahay, bayaran mo nila siguro. Nung tinawagan yung kumpanya na di umano, galing doon yung invoice. Tsaka mali din yung invoice, mali din halatang ginawa sa computer halatang nilaro, alam mo na, parang, para lang, magulang Indian family yata yun tapos magulang So, yeah. Anyway, yun lang, no? So, yun, anong gagawin nyo? Kunyari, hindi naman pwedeng verbal, isusulat pa rin ba? Verbal yun, teka muna, na-prove ko, nawagan ko yung company, wala naman, hindi ka nagpagawa doon. Email mo. Email mo. Email, sulatan mo. Email mo. Sulatan mo. Kasi pag verbal, walang proof Walang proof, diba? So, email mo and you say, look, it seems like it's not a credible invoice. And we call it unjust enrichment. You were unjustly enriched. Yun nga yung gusto nyo gawin misrepresentation, yung ano. I mean, sometimes at the end of the day, yun nga, peace of mind. Sometimes you take a deal na not great for you. It's a little bit more expensive. But you try to find, depende yan depende sa tao kung ano ba yung comfort level nila, ano ba yung gusto nila gawin. I think the important thing to ask is, para sa'yo, ano bang mahalaga anong gusto mo mangyari? Ano yung gusto mo na objective sa buhay mo? Maybe, mas gusto mo mag-focus on other things in your life and not deal with this. Or, maybe talagang na-offend ka dahil sabi mo na, hindi tama ito. So, it's up to you. At the end of the day, kaya natin sinasabi, please take your independent legal advice. Particular advice sa case mo. Because it's very important. Isa yun sa tinatanong ko, anong objective natin? What is the objective? What is important for you? What do you want out of this? And, in what way? Are you willing to spend more to maybe get a bit more, but also maybe not get a bit more? Minsan, talagang risk yan So, are you a risky person? Talagang medyo tumataya ka, yun ang ano mo? Or risk averse ka and you'd rather spend your time, focusing somewhere else, career or rather than litigation. So, yan ang tanong namin. Depende sa sitwasyon, depende sa kaso, depende sa individual na tao. Okay, yan. Depende sa sitwasyon, depende sa tao, sa kaso and everything. No? Okay. Alright, attorneys, meron tayo siguro mga last na pagbati bago tayo magpaalam, no? Ito, sino?
O, sino yan? Quaresma, no? Maria ata, Maria yan. Maria Jo, di ba sa Okay. atin, MA, di ba Maria? Si Tito Jo Quaresma. Oo, Hello po, Maria. Tito Jo. Yan, magandang gabi, Attorney Dana, sabi niya, no? Yan, mabuhay ka, no? Maria Jo Quaresma. Josephine ka yan o Jocelyn? Oh, Si Tito si Lady, Emolyn. si Lady Oras Emeline. na Tito Emolyn sa Pilipinas. Wow! Hello, good evening, Oh. Sonny and Attorney Donna and everyone. And to Direk Pao. Nako, always a pleasure. Ayan. Feel na napaka-privilege natin pag nagigising si Tito Emolyn Oo. ng madaling araw sa Tsaka ba, Pilipinas. no? At saka walang sakit. Kasi tingnan mo, Wala. ano siya naka all caps no? Ayan, Ibig sabihin, walang all caps. Walang yan ang trademark niya. Pagka ganyan, ginamit niya all caps. Pag small caps yan, siguro may alam na. May sakit. Pero hindi, okay siya. Okay. O, ito si Mario Sandre Enache. Ano nga pala, Yeah. based na yata sa UK si no? Itong si, ano pangalan nito? Nakalimutan ko na naman siya. Cyprus. Oh, Cyprus. Yan. Watching from Cyprus. Tama. Oo. Hello po, good Ano evening. pangalan Sir ng Sonny. girl, attorney? Ano pangalan ng ating, Oh, sige. Bakibasa, attorney. Hello po, good evening, Sir Sonny, Direk Pao, and Attorney Dana, watching from Cyprus with love. Yes, saying hello back from UK with love. Oh, yeah. Cyprus. Mabuhay ka. Sino si, si Mario Sandre. Ano nga pala po, name uli ni Mario Sandre? Pinay yan, kababayan natin, no? Yan yata pangalan ng, anyway. Sige. Si Rudy Libro. Rudy Oh. says, good evening ng malamig at madilim na Happy Tuesday. Magandang Attorney Dana, Slim Legend Sir Sonny. Sabi nga ni Super Sir Edgar, dagdag kaalaman and lovely Direk Paula and all happy viewers. God bless us all from Team Lebroho. Wow! Ang positive mo talaga, Rudy. Nakakatuwa yung mga messages mo. And hopefully, hindi ganun malamig pa rin eh. Sasabihin ko sana hindi ganun kalamig, pero malamig pa rin. Wag na akong in denial sa lamig. Malamig. Malamig. Yes. Okay, Rudy, mabuhay ka, ha? Ingat kayo dyan. I'd love to go to, gusto ko mapunta ng Northern Ireland sa Belfast para madalaw din kayo, no? If, I'd love to go there, no? So, tutuhugin natin yan, mga Dublin and Belfast, yan. Republic of Ireland. Okay, well, attorney, how do they, baka meron ka pang nais idagdag doon sa yung diniscuss tonight, yung boundary dispute protocol, baka bigla mong naalala, or how do they get in touch with you, or, paano ka ma-contact, and some other things. Go right ahead, please. Or yung mga shout-outs mo, attorney. Yes, you can contact me at donna.quinto@dvsolicitors.com or call me at 01234225-188. Again, it's donna.quinto@dvsolicitors.com or call me at 01234225-188. And finally, thank you, as usual, sa aming Direk Paula, for always sorting things out in the background. Thank you, Direk Paula, and Mr. Laragan. Thank you as always. Everyone, thank you. Nakakatuwa pong umuwi dito every Tuesday. Uy, thank you din sa'yo. Maraming salamat sa'yo, no? Ikaw ang actually dahilan ng programa. You have the knowledge, the expertise. Lahat, kung walang nakikinig. Wala tayong programa kung walang makikinig. Hindi, ikaw ang reason why. Nakikinig siya, di ba? There has to be first a preacher, di ba? Sabi nga kay Jesus Christ, di ba? Sa Mount Sermon, sa mountain. If siya ay nagsalita lang at walang tao, no? Kaya naman siya pinuntahan doon at pinakinggan na kanyang good news or whatever it was, dahil siya ang reason, no? So, for the legal ideas, legal explanations that you do with all of your charts, no? Pakita mo yung chart mo, attorney, quickly lang. Pakita natin. Yung chart mo, yung boundary dispute, na tayo ngayon. exchange, Yes, exchange of info, exports, yan. So, yan, mga yan. Kita nyo naman, no? Kita nyo naman, ayan, yung mga sunod-sunod na yan. So, talaga naghanda si attorney. At saka, a little bit of background. Nung law student ako, ganito ako mag-aral, mag-review? Revise, mahilig ako Uy. sa flow chart. So, yun ang para sa akin medyo user-friendly. So, yeah.
Ayan. Ay, gusto ko lang, linawin ko lang kasi sabi ni attorney, pag nagre-revise ako, tayo sa Pilipinas kasi, pag sinabing revise, parang may inaayos yun, nire-revise mo yung libro, nire-revise yung edition. Dito ho sa UK, revise yata. Ano ba revise? Parang mag-aaral yata, magre-review. Ganun. Mag-aaral. Yeah. Sa Pilipinas kasi, review eh. Nag-review ka na ba? Dito, nag-revise ka na ba? Di ba? So, yon. Isang dagdag kaalaman din yun. Kasi pag yung mga Pilipino, bagong dating dito yung mga nurses at saka, anong revise? Pati re-revise. Di ba? Re-revises. Ni-revise mo na ba yung drawings ng yung draft o yung di ba? Yung pala rito na mag-aaral pala. Mag-review. Mag-aaralan. Na magre-revise. Okay. So, ayan, yun ang style ni attorney. Okay. So, I guess it's time for us to say goodbye, attorney. As always, we want to thank you. Of course, no? Ikaw ang ilaw, buhay nitong programa natin and people get to learn something sa mga sinasabi, yung mga discussion mo, no? Ng mga legal, yung mga systems and legal, lahat na, mga terminologies, yung legal practice, no? So, ayan. So, maraming salamat sa iyo. So, sa ngalan mo, no? Magpapaalam tayo, sa ngalan mo at sa ngalan ni Direct Pao, no? Perez, no? Yung ating of course, technical director at lahat na, no? Yan ho, si Paula Perez. Ito po si Sonny Laragan nagsasabing thank you very much sa inyong walang sawang pagsubaybay sa Legal Advice Corner, which happens every Tuesday. So, kita-kita ulit tayo next Tuesday for another edition ng Legal Advice Corner. So, till then, take care, God bless, and good night. Bye! Good night! Good night!